So, good day muli mga calls, no? Happy Sunday sa lahat. And yun, isang mapagpalang umaga na naman po is may dinala naman sa atin dito na motor is ang ipapagawa daw ni Sir is magpapa-FI cleaning daw siya, gawa ng hard start din yung motor niya. So, ang tinakbo pala ng unit niya mga calls, kasi hindi natin alam yung history nito kung saan to pinagawa, is 73,538 po yung tinakbo ng unit niya. So ang gagawin dyan natin mga calls is lilinisan natin yung throttle body, injector, spark plug, air cleaner, and even yung fuel filter mga calls. Ito mga calls, mapapalit tayo ng fuel filter. So nabili natin to siya sa Bihero, and also itong CVT cleaner natin mga calls. So maglilinis tayo nito mga calls, and let's go. So yun mga calls, nabaklas na natin yung cover mga calls. Hindi ko na pinakita yung pagbaklas ng cover kasi madali lang naman. So pag nag-FI cleaning kasi tayo mga calls, tatanggalin kasi natin talaga lahat. So even ito mga calls, tatanggalin din natin itong tanking para mahugot natin yung throttle body. So may napansin ako mga calls, ito paano yan. So grabe, sobrang dumi pala talaga sa loob nito mga calls. Grabe ang dumi. Hindi ko alam kung nalinisan na ito or hindi. So unahin mo nating papalitan dito mga calls, itong fuel filter. Susunod natin throttle bodies, spark plug, and so yung airbox. Titignan natin siya mga calls. Let's go! So yun mga calls, natanggal ko na yung air filter niya. So lilinisan na natin siya kasi mukhang bago pa naman. So sunod na babaklasin natin is yung fuel filter na. So gumamit lang tayo ng 8mm. So paluwagan natin to lahat. Ito para matanggal natin yung fuel filter. So ito mga calls, madali lang magtanggal ito mga calls, baka mahirapan kayo nito. So pindutin nyo lang yan, tapos hilahin nyo lang siya, matatanggal na yan. So pabaklasin natin, titignan natin yung fuel filter niya mga calls. So natanggalan natin yung mga bolt, and so madali lang magtanggal ito mga calls. So unahin muna natin ito para mawala na siya. So yan, so yung mga washers, punta kasi mga hulog kasi yan siya. So unahan natin ito mga calls, no? So medyo mainit ito ngayon sa amin. So pag tanggal ito mga calls, huwag nyo talagang kalimutan na linisan mo na siya, no? Baka kasi pumasok yung mga alikabok doon sa loob. So tanggalin natin. Check natin yung kanya mga calls, yung fuel filter. Ay nako, ito yung malala. Hindi pa pala ito napalitan siguro mga calls. Wala ta, hindi ata uso sa kanila magpalit nitong medyas mga calls. Grabe, sobrang itim ng medyas nito. Hindi pa siguro ito napalitan mga calls pa. So ito yung papalit natin mga calls, yung SGP. Natanggal ko na pala itong yung balot nito, yung cellophane. So ito yung papalit natin mga calls. So ikumpara nyo naman mga calls. Patayin natin siya. Compare natin siya mga calls, no? So dapat talaga pag nag-FI cleaning kayo every 1 year or 6 months pwede na ito palitan. So ito, so grabe, sobrang dumi. Grabe, sobrang dumi na pala nito mga calls. Grabe, sobrang itim. So ito yung papalit natin mga calls. Kakabit, madali na ito ikabit mga calls, no? May parang lock lang ito dito, dalawa. May lock na yan siya, dalawa dyan. So kabit na natin. So ito na siya mga calls, nakabit natin. So ito yung sinasabi ko kanina, yung may dalawang lock lang dito siya, may dalawang lock lang. So tingnan nyo naman yung isa. Grabe, sobrang dumi. So yan. So yun mga calls, so baklas na natin yung throttle body. Grabe, sobrang dumi ng throttle body. So yung throttle body niya mga calls, grabe, sobrang itim sa loob. So linisan natin siya mga calls kasi sobrang dumi niya. So hindi na siya normal kasi pati doon sa loob. Yan mga calls, grabe, sobrang itim yan sa loob niya. Grabe, sobrang itim. So linisan natin siya gamit yung ating CVT throttle body. So CVT, back ka naman. So yun siya mga calls, nalinis na namin siya mga calls. Grabe, sobrang kintab na niya. Nalinisan na rin natin siya na. So tatanggalin na lang natin yung injector, i-spray natin siya ng CVT sa loob, and then babalik natin siya mga calls. So yun mga calls, after cleaning, so cleaning spark plug, check everything, cleaning. So reset naman tayo mga calls. So kuha natin ng wire, so lagyan natin ng continuity dito.
And then, pag unang susi, pag wala nung FI niya, pigayin natin yung throttle. Same process pa rin mga calls yung ginagawa natin sa pag-reset na. Lagyan natin siya ng ilaw. So, pag wala niyang FI, pigayin natin siya mga calls. So, wala. Try and try lang hanggang sa ma-reset. So, wala pa rin. Medyo matagal to ba? Tara, yun. Yun yung reset. So, i-off lang natin siya. And then, on natin ulit. So, matagal titigil yung fuel pump. Gawa na magdidinis siya sa loob. So, madali lang siya i-reset mga alls. So, pagkatapos niya tumunog, i-off lang natin siya. Tinanggalin natin yung nilagay natin dito. Nibalik na natin to, no? Tago na natin siya. So, na-reset na yan siya mga alls. Paandarin lang natin siya. I-check mo natin yung kuryente. Isang spark plug, oh. Yung kuryente ng spark plug yung mga alls, oh. Grabe, sobrang hina. So, kakabit lang natin siya para mapandar natin. So, try natin siya mapandarin, no? Pandar siya. Starter relay. Starter relay niya ba? Original pa niya ang battery ba? Di ba siya mag-start, ha? Yung blue yung pop na dito sa start. So yun mga calls, nabalik namin natin yung cover. So try mo natin isang pandarin mo din. Kasi may alam ko weak na yung battery niya. Medyo matagal siyang start, gawa ng weak na yung battery niya. So kailangan lang papalit ng battery kasi medyo matagal na rin yung mga 6 years na tapos yung 5 years. So yun, hope na may nakuha kang idea. Ride safe always.